channel at ngayon magluluto na naman po ako ng lunch ng aking amo at ngayon ang lulutuin ko ay kabsa laham sa Arabic. Ayan, pinalambot ko na po siya kanina ng mga 1 hour and a half. Yung nakaredy na po yung ating ground onion. So, ayan, tapos meron naman po tayong blended kamatis na may bell pepper. So ngayon, simulan na po natin igisa yung ating onion. Wala po kaming bawang kasi ayaw po ng amo kong babae ang bawang. So, ayan, simulan na po nating igisa yung ating onion kasi sasabog na po yung ating kaldero. Naigisa ko na po yung lamb meat. Hindi ko pala na-record kanina. Nag-video ako pero hindi ko na-record. So, ayun. Ayan, naigisa ko na po siya sa mantika, sibuyas, blended kamatis na may bell pepper. Tapos, inilunod ko po yung 4 na hiwa ng lamb meat. So, ayan. Ngayon, lalagyan ko na po siya ng mga spices. Ito po yung mga spices, nakahanda na po yung mga spices natin. Ayan, po mga powder. So, 4 na piraso lang po yung pinapaluto namin kasi 4 lang naman po kami dito sa bahay. Yung amo kong babae, yung amo kong lalaki, at saka 2 kami ng kasama ko. So, ganyan po kami katipid dito. At least, nakakakain naman kahit pa paano. Simulan na po natin ilagay yung ating mga spices. So, ayan, tigas na po yung aming asin. And come on, cumin powder, kabsa seasoning, sweet paprika, konti-konti lang. Tapos assorted spices. Hindi makita, ayan na. Tapos, black lemon. Tapos, kanina guys, nalagyan ko na po siya ng 1 tablespoon of tomato paste. So, ayun lang po guys, ganun lang po kasimple yung aming pagkain dito. Lalo na kapag kami-kami lang. Sobrang simple lang. Para ma-absorb po ng meat yung ating mga spices, lalagyan ko po siya ng tubig. So ngayon, papakuluan ko po siya ng mga 30 minutes para ma-absorb po ng meat yung mga spices at saka yung asin. So ayan, papakuluan ko po siya habang nagbababad po ako ng bigas. Yung bigas, ilalunod po siya dito mamaya. Sa pagpapakulo po ng aming lamb meat ay nilalagyan din po namin siya ng ayan, cinnamon sticks. So ito na guys yung ating pinakuluan kanina na ginisang lamb meat. So ayan na. Lagay natin dito. Hilit ng hiwa. Ito, ililipat ko muna siya sa maliit na kaldero kasi ito yung paglulutuan ko ng kanin. Ito pa rin yung paglutuan ko ng kanin. So, kailangan ngayon, kailangan ko po siyang salain itong sabaw. So, ito na po siya guys. Nasala ko na siya. At yun, piga ko na po yung onion. Ayan, wala na po siyang natirang sabaw. Yan na lang po. So, ayan po. Dito po natin ilunod yung ating bigas. Ito na po yung ating bigas na ibinabad. Nahugasan na po natin siya. Abad po siya ng mga 30 minutes din. So, ayan, kailangan ibabad po yung bigas dito sa tubig bago po siya lutuin. Ngayon mga kabayan, ilunod ko na po yung bigas na aking binabad kanina dito po sa ating pinakuluan na sabaw ng lamb meat. Ayan, ilunod na po natin.
kailangan ko siyang ipasok sa oven para magiging brown. Kailangan brown na siya. Pero kailangan pa talaga siyang i-brown. So, yun kasi ang dito sa... So, sa itaas na po siya. Ayan. Kailangan maging brown siya konti. Pero hindi naman siya masyadong brown. Konti lang. Ayan guys, ito na po yung ating kanin. Ayan. Ngayon, kailangan po natin siya hinaan. So, ayan po guys, kailangan po siyang bantayan para hindi po siya masunog. Kasi kadalasan yung trabaho ko nasusunog. Baka mapagalitan. So, dito po kasi guys, kailangan kung ano yung sinasabi, kung ano yung ini-instruction, kailangan pong sundin. Kasi kapag hindi mo sinusunod, gagawa ka ng ibang paraan, mapapagalitan. Kapag nagustuhan naman po, ay ina-appreciate naman po at ang maganda lang, pinagmamayabang pa kami sa iba niyang mga kaibigan, mga kamag-anak. So, diba? Ang galing namin. So, ayun guys. Ito na po yung ating kanin. Ayan, kanin na po siya na kulay pula. Ayan. Luluto na po siya. Kailangan lang po nating hintayin yung ating amo na magtawag para ipahanda yung pagkain. So, ito na po guys. Luto na po yung ating lamb meat. Actually, luto naman na po siya. Kailangan lang po siyang i-brown sa oven. At ngayon, tatakpan ko na siya ng foil para hindi po siya manigas. Ngayon naman po guys, nag-gisa po ako ng sibuyas. Ayan. Haluan ko po siya ng raisin. Tapos, i-brown. Brown siya konti. Para i-toppings ko po siya sa kanin mamaya. Ito po yung raisin. Haluan ko na po siya. Ito po guys, yung pagkain ng aking amo. Ayan. Ayan. Tinappings na po natin yung onion na may raisin. Tapos itong dalawang lamb meat.